aga ko guys, gahigda kay lain ng lawas. Agsisa galakaw, maglakaw ra siya dito mga duhang oras. Jaga ko magigda ako dari basta humay sa kaon kay sa payang buhatin oy nga ako naman na sa kaon manapukuhugas isang kinanan sa habang maglakaw na siya diha aga ko pod naghigda kay walang buhaton ako manapukupang limpyo ang ako kay harahat ng tunlan sa mbot lang manaon sa ni wana si Jack aton siya mo kuan parking sa kuan pero na butahan sa akong labanan kay hangin man dadto sa mobalik na siya sa mga 3 minutes hindi ko man sa aga ko guys na dahil ako magida-idaan sa akong og magduka ko matog ko malas 2 ako na sing ingnon nga ug nay manuktok sa gate ay alarm ay way alarm lagi kuan kana na way doorbell ara sing ingnon nga kawala man ko kay akong ablihan sa di man sila mamukaw mo nang aga ko makidaydar ko sa maglakaw-lakaw sa dahil lagi hangin ibati guys kanang na mura ko na plima dari dry cup ba pero niinom na ko Robitussin pero ako ka inom ganas buntak kaya nakalimot ko karon ako mainom sa Asya manaw man sa kaon mga alas 12:30 tapos pag kumanag panghugas sa plato alauna ani tiorok na ko magigda-igda lingkura pag arak matugog gabi mahidas lingkura na pero na ako double folding bed ay matugog dato sa dari na diri dapat sa lingkura na ibuta so karon guys papasit sa mabalik ra na si Saro sa kuwan malagi mao ni kamera man duha daari wa may lang tao mo ari ako ra pinagkubot sa oras mag-relax na lang pod kay nag-exercise ko gahapon murag nalabian pug ang hawak ko ihok tingali kay gangol-ngol lagi gangol-ngol dyan kuwan na ni nawinon wa magtrabaho dari mao lagi sige ingani ti kongkong yan na magtulit kanang arang ng hawoya ang isa ka dari sa bintana yan magbilangkag ko kay kuwan sa nibalik na siya guys lakaw gahangat sa gahay at mo na jadi ito ang pa-eskrito no barog maghayad lagi sa maghangat sa makatawar maghang badlungon ay paubala siya basta kay mo basta kay taon na itudluan kay isamok lagi makalagot gahigupod bajiya sa muan lagi pala sila ano sa forma ukuan lakaw sa muan